yun na nga mga kapatid, bali may gawa na naman tayo ngayon. Kasama natin gumawa ngayon si Kuya Perds. Meron tayo repair session, full head repair session. Sobrang liwanag, para akong kukuhain ng langit mga kapatid, huwag niyo palang kalimutan mag-subscribe at i-click ang bell button para lagi kayong updated sa mga video natin. Antayin natin si Kuya Perds tsaka yung kliyente natin. Maaga pa naman, so kita-kits tayo mamaya. Boom! Natapos na natin yung repair session. Meron naman tayong another session. Ito naman gagawin natin, top head brutal. Top head brutal ang gagawin namin ni Kuya Perds. Sinaantay-antay lang namin yung kliyente. Yosi-yosi lang siya, yan o. Tamang yosi sa doon sa labas. Ako tamang cobra ako dito sa loob. Yung cobra baka naman. Yun, ayan si Kuya Perds. Tamang cobra din siya. So yun, antayin natin yung kliyente. Tingnan natin kung ano yung style ng top head ang magagawa natin. Manood lang kayo lagi mga kap, may matututunan kayo kung paano natin ginagawa yung mga quality dreads na ibinibigay natin sa mga kliyente natin. So kita-kits tayo mamaya. Boom!
What's up mga kapatid? Bali may gawa tayo ngayon. Tatlo ang gagawa natin. Kasama pa rin natin mamaya si Kuya Perds, tsaka si Jomar, the sensational Dreadman. So, inantay natin sila. Papunta na sila Kuya Perds dito. Ito yung simula nung ating promo sa July. Tingnan natin kung pipilahan yung shop. Pero hindi ako magsasalita mamaya. Puro montage yung kuha ko ngayon. So, kita kids, boom!
Picture po. Pagod! Oh yeah! Pagod, kagutom. Dreadmanila lang gumagawa ng quality. Dreadmanila malakas, malakas. Dreadmanila matindi, matindi. Dreadmanila malupet, malupet. Dreadmanila lang